Hey guys! Good afternoon. So, 2 days ata akong walang vlog. Ayun, pero may edit ako nung Thursday vlog, Friday, Saturday. Wala. And di ko alam kung may vlog ako today. Pero, ayun, magandang hapon. Pasado alauna na pupunta na ako sa, sa bazaar. Kasi si Aiko lang yung nandun. Kaya niya naman kahit siya lang mag-isa. Basta sa ano lang. Yung sa umaga lang. Kasi wala pa naman tao kapag umaga. So, nagdadatingan ng mga tao dun is after lunch, mga ganitong oras. So, kailangan ko na rin pumunta dun. Dala-dala ko yung ibang stocks. Dapat kahapon yun eh. Kaso kahapon di ako nakakapunta gawa ng sumakit yung ulo ko. As in, super. Kasi nung ano pa yun, Thursday pa ata. Yung Thursday and Wednesday pa yung sakit ng ulo ko. Ininda ko lang. Yun, kahapon. Bumigay na. Bumigay na ako. So, ayun. Hindi ako nakapunta ng bazaar. Kaya, madodoble yung pagre-resta ko ngayon. Medyo mabigat. Niyayaya ko si Chris kaso, ayun, mas gusto niya dito sa bahay. Pero, pinilit ko, ayun nga, baka si mangutan lang din ako doon sa bazaar. So, wag na lang, diba? Naloka, baka makonsumi lang ako. So, ako na lang, dadalawang balik na lang din ako sa sasakyan mamaya. Kasi, hindi kami pati inipalakat. So, wala siya. Anyway, hindi ko na i-elaborate pa. Basta alam niyo yung galit ako. Yes, Grootty. Nakaamoy ako ng mabango eh. Wait lang. Paliliguan kita ngayon. Oh, naluto na to. Ano pa lang yun? Pinalambot. Ay, ito na. Amoy ko. Kuhol, guys. Ayan. Ilalagay siya sa... Ano ba yun? Laing. Bango. Ayan, laing. Dala ni Inga. Umuwi kasi sila Inga, diba? Kumusta ka naman, Ems? Kala ko pumasok ka o kakauwi mo lang? Pumasok ka kagabi. Okay. Bukas ano yan si Emma eh. Pa-Ilocos. Mamaya na alis niya. Sabi ko, buti pa si Emma. Tag dito, nakakapunta kung saan-saan. Kami kakong may sasakyan na. Hindi makapunta. Lagi na ba isiha lang na pupuntahan. Anyway, ayun. Bilang ko pala to ng gas. Naubusan na ng gas. Tapos extra. Si Kuya Romy kaya, tusang ko. Mayigit din, mayigit isang buwan din, o dalawa. Nagdalawang buwan din sa amin to eh. Ay, daan na, ante? Wala na daw, sabi ni auntie. Kaya, yun. Bilang ko siya ng gas. Mamaya. Welcome back! Ngayon lang ulit ako nag-vlog. Grabe, 1 week walang vlog. Sobrang busy sa bazaar. Ay, chumachaw na si Grootty na. Yan, ako naglabas sa kanya. Paliguan ko yan. Nakabili na si Emma ng yung mga shampoo. Si Ems na grocery last time. O, diba? Kasi wala akong vlog. Kinukwenta ko na lang. Yung mga maliit Ems na, nakaligo na sila. Ayaw mo talaga kay Groot. Ayaw kay Groot. Ayaw talaga kay Groot. Buti nagkala nga si Groot eh. Bakit? Away sila ni Kuya eh. Oo nga. Kinagat daw si Kuya May. O baka inaangilan lang. May something din kasi ito si Groot eh. Minsan. Tsaka na naman pala nila. O kailangan na naman paturukan ng anti-rabies. Kasi summer na. Ano naman tinitingnan mo dyan, Junior ko? Talaga lagi ka na lang may hinahanap eh. Oh. May nakikita ata yan eh. Pinaamoy. Ayan, punta na si Elsa. May lista na ba si auntie? Ulam ng aso. 1 kilo chicken. Hasa-hasa. Kamatis, luya, kalamansi, tanglad, bawang, sili green, dahon sili. Pagtitinola na naman yan si auntie. Kaya may chicken. Tinala. Tsaka yung mga talbos-talbos sama, pasuyo na lang. Ay, wala nang laman ng aming ref. Ayan. Tada! Wala talaga. Ayan, baka linisin ni auntie to ngayon. Junior! Tigil ka. Ayan lang. Parang gusto ko na ito. Kaso magluluto si auntie ngayon ng yung kuhul nga, dala ni Inga. Ayan, meron pa ditong ito pala yata. Kaso fresh yung gusto ni ni Ann. Sinarapan. Pero try ko din pa gusto niya to, ibigay ko sa kanya. Mas masarap kasi yung fresh guys, tapos
piprituhin or yung parang sinangag na sinarapan. Ang sarap, grabe. Sobra. Taobang kaldero dun. Tapos, ayan, mga pinadala ko to kay Inga nung pag-uwi nila last week, diba? So, ito is puffer fish na dinaing. Favorite ko din yan. Ang sarap lang niya sa suka or gisa sa kamatis. Yan. Tapos, may kimchi pa tayo dun. And then, ito yung swordfish. Talaga naman si Junior, oo. Mabalian ka ng likod! Junior! Ito yung swordfish naman to. Yung kaya si Anna. Kasi hindi pa ako makakapunta sa kanila eh. Ayun. No! Ikaw! Pagkain nila to. Advance na niluluto ni Auntie para isahan lang ang luto. So, may tayong mule dito. Nag-ano na tayo eh, no? Nag-ref tour na tayo. Mule, tapos mga vape, ano ni Daddy. And ibang liquor pa dyan. So, yun lang. Ang laman ng ano namin. Ng ref namin. Di ba? Ito mga egg dyan. And kung anik-anik. And then, dito. Wala din laman. Uy, meron pala akong biniling cuttlefish. Ayan, sabi ko, mamukbang ko. Kaso, grabe guys. Sobrang busy talaga. As in, hindi ko maasikaso. Kahit nga yung, ano, itong vlogging, literal na 1 week na simula nung last vlog ko, Wednesday, kasi Thursday na ngayon eh. So, ayun, meron akong i-edit dyan Wednesday pa, last Wednesday, isang buong vlog yun, kasi ayun, mamaya edit ko. Galing pala ako guys sa ano kahapon sa Nueva Ecija. Umuwi kami ni Jepoy nung Wednesday. Hindi. Tuesday, umuwi kami doon. Tapos, Wednesday, kahapon. Bumalik din kami kasi hinatid ko na si Taylor. Tapos, pinalit ko yung H100. Kasi nandun yung H100. Kailangan ko yung H100 sa pag-pick up ng AC brushes. So, ayun, pinalit ko. Eksakto. Galing kaming Nueva Ecija. Dumiretso na kami doon kilaan sa Sabarte. So, mas malapit. Nag-exit na kami sa Marilao. So, ayun, pag-uwi namin, dala ko na yung, yung AC brushes. Partial pa lang yun, 1,000 pieces pa lang. Tapos next week ulit daw yung 1,000. And then, yun. Papaship kami ngayon kasi grabe, sobrang dami na nagpa-follow up. Yung iba nagpa-refund na. Eh, di naman kasi in-expect nila na madedelay din yung pagdating ng brushes. Tapos kinu-QA pa yun, diba? Kaya, ayun, medyo na pa, kaya ayoko talaga guys, nag-pre-order. Gusto ko on hand na lang. Kasi ayoko ding isipin ng mga buyer na ginagamit ko yung pera nila para pambayad doon sa stocks. So, ayun, kaya sabi ko, wag na. Ako din kasi minsan na-excite and then gusto kong maka-reserve ba yung mga hindi nakakakuha ng slot sa Shopee nilaan. Kaya ganun ako. Kaso minsan, ayun nga, pumapalya, hindi nakakarating on time. Kaya sabi ko, stop na lang ako mag-pre-order kapag ano na lang talaga. Kapag on hand na lang. Paunahan na lang, bahala na lang kayo. Kasi, ayun nga, kumbaga, binibigyan mo na nga sila ng chance na, pero di ko rin naman kasi masisisigawan ng, syempre nagbibigay din kami ng time frame, kaso hindi minsan nasusunod. Kaya, ayun, ang ending, kami din ang nai-stress sa mga follow-ups. Kaya, ayun, tama na. Tama na sa kaka-pre-order. Pag on-hand na lang talaga, paunahan na lang. Yun, paulit-ulit tayo sa paunahan. Kasi yun, nakakaawa nga kasi yung iba na hindi nakakakuha, hindi nakakabili. Kaya, ayun, nagpapa-pre-order tayo. And yun nga, sobrang stressful niya pala. Kaya, back to on-hand, pag on-hand na lang tayo. So, ayun lang guys, sa mga ganap. 1 week tayong walang vlog. Wish ko lang ma-edit ko muna yung last Wednesday na vlog bago ako lumarga papuntang bazaar. Kasi magdadala ko doon ng AC brush din. Kasi madaming mga pumupunta doon, mga naghahanap. So, ayun. Ano pa ba? Ano pang ganap? Ano pang update? Wala na. So, ayun. Sa bahay, sa ano. Di ko rin kasi dinala yung camera, gawa ng saglit lang naman, hinatid ko lang si Taylor and then bumalik na kami. So, ayun, yung bahay update is wala pa masyado. Patapos na yung pagpipintura ng bahay and then yung ano na ang isusunod namin yung bakod. So,
ayun, sabi ko kay Nene, magde-deposit na ako ng pambili ng materialis. Ibili mo ng materialis para sa bakasyon. Mga April siguro is papuntahin ko ng mga kapatid ko doon para tumulong sila para makales ng tawag doon, makales sa labor. Kasi minsan pag nagpapatayo talaga guys ng bahay is ang laki din ng labor, diba? So, kukuha lang siguro. Kasi bakod lang naman yun, mag-aasintada lang naman. Kukuha lang siguro ng 2 skilled worker talaga na na yung magsusukat, yung mga ganon. Tapos yung mga laborer na talaga is yung mga kapatid kong barako. Sabi ko, parang kalis tayo sa sa gasto sa labor, diba? So, sila na tumulong doon. So, kaya, ayun, ang gagawin natin. Tayo mag-deposit na pambili ng mga materialis para alam mo yun, this December, maayos na talaga yun, makapag-spend tayo ng Christmas or New Year doon na maganda na yung bahay. So, ayun, ano pa ba ang update guys? Pasensya na kayo, hindi ko makayari talaga yung pagbablog everyday, pag sobrang busy, tapos dumaan din ako sa, pag nai-stress ako, ayokong hinahawakan ng camera kasi napapaiyak ako ng walang dahilan. Hindi ko alam, may time na ganun guys na naiiyak na lang ako na walang dahilan. Nakakaloka. Tapos yung IVF namin, journey namin, isa pa yun guys na nakapagpa-stress sa akin kasi di ko alam, talagang pinag-iisipan ko siya kasi dapat tuloy-tuloy na kami sa IVF kaso natatakot ako doon sa mga injections. Doon ako natatakot talaga guys, yung nagbabasa kasi ako ng mga articles, ng mga blog post regarding sa IVF, alam mo yun, and then yung mga preparation pa lang kasi first month ng IVF is preparation. So sa preparation is doon ako madadali ng bonggang-bongga, mabubugbog yung legs ko, yung chan ko sa mga i-inject sa akin. Tapos sa second month naman, yun yung pagta-transfer na nung nabuo nilang buhay, kumbaga, sa sinapopuna ko. So, yung preparation, doon ako natatakot, guys. Pag, kumbaga, ano ba yun? Hindi pa ako ready. Kumbaga, nagdadalawang isip ako. Alam nyo yun. Kasi kung natural lang naman na pagbubuntis is walang problema. Ready ako. Kaso, pag ganun pala, no, hindi lang basta-basta. Kaya, doon, kaya medyo nagtatampo din si sabihin ko na sa inyo, may konting tampungan kami ni Froggy kasi dahil nga dun sa, sabi ko, ipagpaliban muna natin kasi hindi pa ako handa. Talaga guys, hindi ako handa na ganun pala yung prep. Akala ko, kukuha lang ng sample sa kanya. Ay, kukuha lang ng yung sperm niya, tapos egg ko, tapos i-combine, tapos pag nabuhay na sa isang dish, tapos ita-transfer. Akala ko ganun lang. And then, nung in-explain sa akin last visit namin doon, is hindi pala ganun kadali. So, may mga preparation pala na, katulad na yung mga sinasabi ko na inject na para maayos yung mapa-healthy, lalo yung egg ko. So, yun ang sobrang natakot ako ng bonggang-bongga, lalo pinakita sa akin yung mga i-inject. So, yeah, alam niyo naman ako, nervyosa kasi ako, pero, let's see. Pero ngayon, hindi na muna kasi ayoko din isabay sa business na sobrang busy. Kasi baka hindi, mamaya alam mo yun, yung hindi ako pwedeng magagalaw, yung mga ganun. Ayoko nang magstay lang sa kwarto. Kaya, yun, sorry guys. Pass na muna tayo. Pagpaliban muna natin. Pero, malay nyo, next month is ituloy na rin. Ngayon lang talaga, sobrang natakot ako ng bongga. Kaya, hindi ako magbe-visit sa OB ko. So, yun lang ang ganap guys, and update ko sa inyo. Alright? So, yeah. Ayun, mag-water lang ako ng mga plants. Tapos, paliligo ako na siguro. Para makaligo na rin ako, makagora na ako sa store. At patulungan ko na sila sa mga ipapaship doon. So, we'll see you later. Hinaantay ko na lang guys yung mag-ama ko bago. Ayun na. Speaking, kadarating lang nila. Ayan. Pasok lang ng garahe.
Ayan. Sila lang inaantay ko para makapunta na ako ng store. At baka may pabili si Chris na gagamitin pa sa pag-ano nila. Pagpapasay nung clearance. May mga project pa kasi silang inaano eh. Pinapagawa. So, ayan. Tsuma ko palang kilay ko dito sa kabila. Bawasan natin. Sorry. Yan, cute ng ng polo ko. Panlalaki. Oversized lang. Ang presko. Bagay na bagay ngayong summer, diba? So, bilisan nyo, umakyat na kayo. Tapos dadaan muna akong LBC kasi guys, may papaano ako, may ipapa-encash lang ako na tatlo na lang naman yun. Tapos tinanggal ko na sa payment options yung Palawan tsaka LBC kasi nakakapagod mag-claim. So direct na lang lahat sa sa GCash, PNB, basta sa bank accounts na lang para wala nang claim pa. So tara, punta tayong store. Busy si ng Reyna sa mga bulk orders. Busy din yung dalawa. Hindi, kung kaya ngayon. Pero mukhang hindi. Sige. Hindi, yung LBC siguro pwede na yun ngayon. Daming diyo. Ba't sa bawal yun? Saan? Ay, paano mo kaya yung LBC, yung sa pick-up. Saan mo dadalhin? Ha? Dito. Hati sila. Ah, sige. Tingnan natin dito. Yan. Ito pala yung AC brushes namin. Sold out na yan. Agad. Wala na. Kaloka. Pingi. Sino shoutout na? Yun o. Yun o. Sino? Judy from Dubai. Shoutout mo na. Kabibili lang ngayon. Talaga sinabi ni mama yung price. Sinabi talaga ni mama yung price. Shout out Judy from Dubai. No, thank you. Shout out niya. Shout out! Thank you po. Shout out yung inan. Jollibee. Thank you. Ayan. Ay. King. Saan yan, Jo? Dito lang? Wala pa kayo sa Shopee, Hindi pa kayo naglalagay. Good luck naman. Lang yan. Maglalagay po ba si Megan? Sa next week na. Pag nakuha natin yung second batch. Papalaban yung bagong Pacboy eh. Ito pala si Pacboy namin. Teka nga rito, Pacboy. Pacboy namin, yan. Kabatid ni ni Mark. Ito naman ang namin. Ano tawag dito kay Kuya Darcy mo? Stockman. Yan. Tinitraining na ni Mama kasi si Mama magbabakasyon na sa probinsya. Mga anak na si Nene. Yes! Kuya din ni Mark. Ito muna. Tapos si Mark. Tapos yun, di ba? Pangatlo yun, di ba? Yun. Tapos si Inga na nasa bazaar. Oh, yeah. Non-stop pa rin ang pagbabalot ni Pacboy. Ano po? Si ano daw yun? Ate. Ate, asan si ate? Bili si ate, bili. Bili si ate. Pumuyat si Kakash, oh. Pasakit na naman kasi siya. Kain ka na, dali. Ah, ano ba yun? Giba na yung natin, ha? Si ate, bumili nga. Nag-buy. Ano? Am na, dali. No, ma-dirty yan. Oh, yan na yata. Ay, wala pa. Wala pa si ate. Payatot ka na naman, bibi. Takot si may isa na naman kinatatakutan ng batang sutil. Shh! Kakash! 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 Tawag ka, baby. Hi! Hi na sa guys! Hi po. Hi po! Ay, nakatigit dito ata dyan. Isang mata lang yun Oops! Ano yun? Ano yun? Ha? Ano, sino? Ah, si Nemo! Takot. Ayan, takot dito kay Jonathan Ayan. Sticker sila ulit. Mga supply stocks namin. Hi guys!
Ano? Kain tayo, guys. Ayan, mauna na ako. Dito na ako sa bahay. Anong oras na ba? Nasa 6 pa lang naman, kaso gutom na ako. Ay, nagluto ako ng miso soup. Tapos ito yung niluto kanina ni auntie. Ayan, yan na pa siya. may buto ng kalamansi. Nilagyan ko kasi ng kalamansi ng tito ko para hindi nakakaumay yung gata. Ayan, kuhol to. Kuhol na may ano nga to, Ante Gabi? Ayan. Parang laing na may kuhol. So, ayan siya. Ito, pantanggal din umay, sabaw. Then, meron tayong pipino. Dahil galing akong store, meron pala dong crab. Binigyan ako ni Papa ng isang crab. Steam lang. O, diba? May tali pa. Colors. Ayan. Hi. Ayun si Chris sa likod. Stand dyan. Yun. Mamaya na daw siya. Kumain ako. Sarap. Yung instant lang to, guys. Na miso. Ay, si Maggie. Hindi ba finish ka na kumain, Reggie? Why? Sarap. Sabi. Isang serving lang. Yung naman ngayon. Dito pala yung seafood sauce. Tingnan natin. Masarap tong in-steam na crab ni Pudra. Grabe. Hindi mo lang tinanggalan ng ano ni Papa. Yung tali. Pwede na. Sige ba ako? Ito natin ilagay yung ano. Seafood sauce. Yummers, grabe. Ang dami kong ulam. Meron pa nga dyan yung cuttlefish, di ba? Hindi ko pa na ano. Food trip. Edit ko, guys, after ko kumain yung vlog ng isang linggo. Nung Miyerkules. Malamang. Sarap din to sa suka. Na may bawang. Tapos sili. Wala masyadong laman yung ano, legs niya. Sarap mo, ano? Sauce. Grabe pa gusto. Maanghang yung laing, maanghang yung seafood sauce. Mainit yung sabaw. Tumutulo na rin si Purple. Oh my gosh.
Sarap pag mainit ang sabaw. Saan? Tapos si Emma paalis na mamaya. Ngayon, nakisuyo lang ako na bumili ng project ni Chris. Meter stick. Hanti kayo na! Lalabas siya. Okay. Malambot naman. Kaya nante. Grabe ang hangin. Extra rice tayo, guys. Wala na eh. Wala akong kanin. Pero hanggang dito na lang ang eating session natin. Ang oras ka matatapos dyan, iho. Ipasok ka pa bukas. Kaya pala eh, no? 8 ka lang, ah. Hanggang 8 ka lang dyan muna. Yung boy! Ano ba gagawa mo? Ayan, naka ano na naman guys yung mga upuan. Ayan. Tapos minsan si yung dito natutulog sa labas. Minsan sa loob. Si Poknat din. Minsan sa loob. Minsan sa labas. Minsan lahat sila sa loob. Minsan dito si yung tsaka si Poknat. Depende sa mood. Depende sa mood nila guys. Liga na dito. Pasok na dali. Pasok. So ayun lang guys. Ang ganap today. Ayan. Nakabuo ng vlog, kahit na konti lang, pero at least nakabuo tayo, diba? Mapaghilamos na rin ako, nakapag-toner na and tomato, yung cream, tomato revive toner, tapos tomato cream. Yun ang sa gabi ko. So, that's it. Good night. See you bukas.